sa pinto. Diba talaga totoo dyan? Ha? Karunungan para hawakan, pamunuan ang buong Israel. At nangyari, ostrich. Alan Calvo! Patatita! Alan Calvo! Ah. Kumaan yun. Kumaan yun pero hindi na pati sa naiawag. Pabili po!
Kaya namin dati, nasa second floor lang kami. Tayo sa palengke ng kita. Diyan, oh. Ano pa dyan? Spider-Man ka. Kung pag sila ako ito.
Ang gulo nyo. Uy, dito. Oo, hinapos na. Kan bumabiyahe, nakakataba ako. Saan pupunta ron? DJ. Wait lang! Nawala na nga nito sa Unawa. Na. Dos. Sa 918. Ah, hindi! Tapos na ako, tapos kumala. Ayun! Mga pala, no? You are a disgrace to this family. Didn't you teach me to follow my heart? This is what I believe in. Why can't you see that? A kid, you don't know what you believe in. I'm leaving.
na nga, doon nga, doon sa Malamig loob. nga doon